Okay, uh, good morning po. Uh, it's 20. Ako na naman ang inyong kaibigan, uh, Manuel Boy Mejorada mula sa aking home quarantine uh, dito sa Metro Manila, Philippines. Kumusta po kayo? No? Uh, I'm very happy na marami sa inyo ang uh, nag-worry din, uh, concerned. concern, no? Uh, kung kumusta na ako nitong nakaraang mga araw, uh, lalo na nung nag-absent tayo ng uh, Sabado no? sa ating uh, regular Uh, live stream. Ang totoo po ay may uh, nagpahinga lang ako sa tulog kasi uh, yung nga uh, for the last one month nang uh, nakikipag-away tayo sa uh, uh, ni Norman Mangusin ay halos uh, hindi tayo napapahinga ng kahit isang araw. No? Meron tayong uh, live stream. no At uh, ang dami natin mga uh, videos na nagawa and uh, we continue, we will continue no may um, ginagawa pa rin ako ng mga video Uh, tungkol sa mga mga uh, budol-budol, no? Ni Norman uh, Mangusin. Okay, so uh, ngayon po, uh, uh, the early birds, no? So to speak, the early birds uh, catch the worm, sabi nila, no? Uh, so si Nasty Mac, no? Uh, Nasty Mac from Ghana, Africa. Uy, ang layo niya na, Ghana, no? Si Joe ligaw from Dubai. Si Ems Vimo, uh, God bless, no? Uh, mm, thank you, Trino Warriors. No? Uh, si uh, Timel Zen. Uh, good morning. No? Sa, uh, good evening uh, sa taga Europe. Uh, uh si Jesse uh, Ramirez. Um, uh, uh, good morning. Bo. Uh, Delva Gasmin. Mm -hmm. uh, from uh, Norway. Uh, si Juliet uh, Henderson. Uh, maayong aga sa si Imo Manuel no so ilonggo ilunggo ni no From uh, Chicago. Uh, Pilirit Family blog, Okay, hello. Good morning po. Uh, si May uh, May Evelyn Ugbo uh, from Spain. Hmm. Si international tayo nga. Uh, ito yung gusto ko sa madaling araw eh. Marami tayong mga nasa abroad. no? Kasi alam po natin na marami sa inyo ang ito yung paraan niyo upang makipag kayo uh, hmm. sa mga nangyayari dito sa ah uh, Philippines no okay so uh si na here Zamad hello no Remy from Israel uh si may kaibigan ako dyan sa Israel si um, uh bubo bubong no? uh si uh tawag ito nakalimutan ko na sulit pangalan niya mga hmm. git kung tumatanda ka na yung mga pangalan nakakalimutan na mo eh no uh, okay so um Uh, <laughs> si JB, Jem. Good morning, ba Kuya Boy. Daw maba pa kami isang nanay ko nagapati sang kabayo buisit balaho. <laughs> oh, marami talaga ang siyempre hindi natin masisisi yung mga matatanda no. Kasi akala nila talaga uh, nahulog talaga sila sa ano tao dito sa uh, uh, fake news, no fake news talaga itong si uh, Norman Mangusin na uh, tumutulong no at uh, mabait na tao pero ang um, hindi lang alam ng karamihan hanggang ngayon no ay yung ginagawa niya ay uh, budul-budul. Si Rolly Concepcion from San Diego, California, good morning no. Okay, so uh, si uh, M ano ba kaya? Uh, uh, pwede mo ipaliwanag kung sino si Yulen Marcos? Uh, yung sum sumama sa NBI at hinarap si FLM no ang pagka alam ko uh, talagang Marcos ito no uh, tsaka isa sa mga nagreklamo uh, kapag anak ito ng Marcos pero hindi direkta no sa kay FM hindi first kasi ni uh, BBM no pero kamag-anak no kamag-anak eh alam naman natin extend uh, yung extended family ties na tinatawag napakalawak niyan no e eh, kuminsan kahit ang layo-layo na primo pa rin uh, katulad sa amin sa Iloilo -ilo, primo pa rin yung uh, tawagan namin no okay so si new crusader 1 uh, congrats to all the silent majority no uh, sana po wag na pong maging silent majority no uh, dapat po maingay tayo uh, si delba gasmin from Santiago city isabela good morning si eds cerno okay thank you very much for your prayers si verba bajo Okay, Jose Mite, watching from uh, LA. Uh, Nahir Zamad from Kuwait, no? Uh, Henry Batan uh, from Hawaii. Uh, Edgar Agapay from uh, London. Uh, Joseph uh, Lucas, no? Uh, Mabuhay. AJ Red Driver, good morning. Uh, Jonathan Ginto, good morning. Uh, si, oops, oops, oops. Uh, medyo tumalon yung ano natin, cursor eh. Okay, balik mo na tayo balik. Balik-balik balik, no. I don't want to skip uh Okay, si Gary Katindig, uh, good morning. Uh, good morning, Gary, no. Uh thank you very much for your support. Uh si Shirley uh Shirley Dagmil uh sweep, no. Uh, uh, good morning po, no sa inyo. Uh si Mark De Jesus, no. Uh good morning. Uh ang aga ng mga ano natin ngayon, eh, mga supporters, no. Uh natutulong sa Uh, channel natin na uh, para po uh, mas lalong lalakas no ang uh, channel natin okay so, uh, medyo nag uh, skip tayo kanina eh no? so uh, pasensya na sa mga kasi iba sa inyo uh, gusto diretso na tayo sa uh, main uh, event no sa mga topic natin pero uh, gusto kong ano gusto kong mabigyan din ng uh, uh, attention no sa At, uh, Uh, nag uh, aabang no sa ating uh, mga live stream no para po uh, at least may ano naman kayo at uh, yung mga pamilya dito ay maririnig na uh, nanonood din pala kayo kay Boy Mejorada. Okay, so dito po tayo kanina si Teskin Tos, no si Verba from um uh, Cayman uh, uh, Islands no. Uh, okay, kagabi at uh, 280 mm -hmm. persons no OFW umuwi ng Pilipinas. Okay. Um uh, o si uh, Dina no Dina SLB no uh, thank you Dina no okay so si uh, Mark Ramos uh, kagabi 280 person na OFW umuwi ng Pinas from here in Cayman no ah okay so ano ba sila uh, chartered flight no chartered flight sila na uh, nakauwi ng uh, Pilipinas so aabangan natin no, Yung mga Uh, kababayan natin galing sa Cayman Islands, si Natsumi. No? Uh, dapat kakulihin si na Mac Mac Pablo at Jojo de Guzman, nagpapakalat ng fake news. It will be a matter of time. No? Uh, wag lang po tayo mainip. No? Don't be impatient. No? Uh, dahil ang alagad ng mga, ang ating mga alagad ng batas po, ay uh, maingat yan. No? Maingat yan sila. They want to be sure uh, na kung uh, magsasampa sila ng kaso, yung tinatawag na Uh, airtight, no? na hindi ba maludosutan, okay? si Net 3, Charm TV, uh, Ohio Guzimazu. Mazu, uh, tama ba yung propnsyo? Ohio Gozi Mazu, uh, ano ba yan? Good morning, uh, okay? si Greg uh, Lemhuko from uh, uh, Sharjah, uh, United Arab Emirates, no? okay? si Verba Baho. again shout out from Cayman Islands, oo, nandiyan yung mga, okay? si Manny Gasca Ilongo from uh, California kumusta Manny no kayo. Uh, uh, okay si Katkat Kat, good morning no si Tess si Gloria Hallmark from Virginia USA uh, si OFW Akoy from Milan Italy Normi uh, 43211 no <coughs> thank you for the fight no uh, po <coughs> we will continue to fight uh, for the <coughs> for the the poor no uh, the uh, ordinary people na inaapi no at uh, medyo lumalaki yung tenga ko sa mga sinasabi niyo na nami-miss niyo ako pero uh, talagang uh, nakikita ko na marami ang nag no so I will try to do this at least six times no kung pwedeng araw-araw gagawin natin to kung uh, kasi uh, nakukuha ko na yung ano ko yung tulog ko yung pahinga ko no uh, para at least uh each time na mag live stream tayo ay fresh yung uh mind natin okay so si uh demos wanu from uh Cebu may buntag no uh sa Cebu uh si um, summer may uh marcos watching from California okay uh si mck din swanko din swanko din swanko uh si mekong delta aba si tatang um, Uh, hunting ng mga OFW, eh, uh, hindi ako nag-hunting, no? Uh, I am serving the OFW. Para lang malinaw sa iyo. Ah. Uh, hindi ako nag-hunting. Uh, tsaka itong oras na ito, ito ang pinakamaganda para sa akin. Dahil uh, fresh na fresh, nakapahinga ako, nakatulog ng mabuti, hindi po ito dahil nag-hunting tayo. Ay, alam ko ka naman kahit anong oras eh. Maraming nanonood sa akin. Okay. Uh, hindi ako katulad ng idol niyo si, uh, na si Norman Mamusian na paiba-iba ang time zone ang tinata niya. Ako uh, kumari, one time one uh, ano lang sa isang araw eh, isang oras lang sa isang araw. Mm -hmm. Hindi po ako naghahabol na uh, tatlo o apat na time zone ang hinahabol ko, hindi po, no. Hindi po ako ganoon. Hmm. Okay. So anyway, uh, pag uh, yun ang paniwala mo na hunting ako ng <laughs> ng uh, ano ng uh, OFW eh, bahala ka no bahala ka para sa akin eh this is service no service po ito okay so si hmm, Lester Deza from Carson City Nevada okay uh, si Noel uh, Reyes mabuhay ang Talino Warriors yes mabuhay uh, Paul Kevin no ayos pala hmm. Pag nakasubscribe ako, notified ka Yes, yun po ang advantage, no? Yan talaga yung advantage ng uh, subscription. Eh, dahil pag uh, meron tayong live streaming, ay makakatanggap kayo ng notification. Uh, uh, galing sa uh, YouTube mismo na ito, papadabas ako. At kung mag-upload tayo, no? Pag mag-upload tayo, ay ganun din po. Uh, um, nakaka Nakakatanggap kay uh, notification bell. no May notification bell. I-click eh, nyo yan para talagang uh, hindi niyo ma-miss no hindi niyo ma-miss yung bawat uh, uh, video natin live streaman o yung uh, recorded si Jose Jose uh, how do you pronounce it? Mike o Mite no Jose Mite from Norway uh, si Maelos no from Cebu or W Akoy and Goldfish koi venture ah uh, Ed, uh, ano uh happy eid no? to all muslims no sa ating mga kapatid na muslim no uh, uh, si sino pa ba okay si arnold uh, salige no maayong uh, aga mm -hmm. no okay si ed serno from usa uh, joven marquises uh, hello sa lahat, no Ar albert uh, ramos no hello from uh, canada Okay, Carmelo Ram A Santos from New Jersey. Mm -hmm. Hmm. Uh, si Teresa, si Meme Romero from Madrid, Spain. Uy. Uh maraming Spain, tatlo yata yung Spain natin ngayong umaga, no? Si Teresa Nazari, uh, Nazaire, no, uh, from uh, Kingdom of Saudi Arabia. Uh, si Kieran uh, Aguilar no, from United Arab Emirates. Uh, si Rolly Concepcion, again, no. Uh, si Maria Juana Aaron Sanzo. Ah, uh, uh, good morning po. No? Okay, si Corazon Caravana ah, uh, from New Jersey. Matagal akong nakatira dyan ha, sa New Jersey. Ah, uh, yung kapatid ko nandyan sa uh, Old Bridge. No? At dati, nagtrabaho ako dyan sa no, yung Filipino reporter. Ah, uh, Filipino Express na News Filibard. No? Ah, uh, nandyan po ako no, noon. No? Okay, si Gary Katindi. Good morning, ah, uh, Gary. No? Okay, sa... Uh, United Kingdom. No? Okay, si Chris from Dubai, Noel Reyes, uh, magandang start ng lunes. Yes, so marami tayong pag-uusapan ngayon. Uh, we will still continue to update you about uh, the bangkay. Ha? <laughs> si Ani Dalog eh, ng uh, update kay bangkay. No? Bangkay yung mga Tawag ng marami rin uh, sa kay uh, Norman Mangusin. Okay. Flor Larissa Pinyol. Ah, Family uh, sa New Zealand, good morning. Uh, the Explorer, good morning. Uh, okay, si Juanito Mas. Uh, Unsay na hitabo karon? Ah, uh, sige sige, mag-usapan natin yan, uh, Juanito Mas, no. Si Ranin Magtanis, no. Kamusta po kayo? Okay, si Chris uh, uh from Dubai. Mm, si Bong Claudio from New York. Okay, si Bongji uh, Texas Macas, Texas. Okay, present the the star, no? Lone Star, the Lone Star State, no, uh, uh, sa Texas. Okay, si Andrew McNally, uh, no, from uh, UK, Arnold uh, Selige, uh, Mark De Jesus, no, uh, next si Macmac Mac Pablo. Ah, tayo diyan, no. At uh, hayaan natin yung ano, yung mga law enforcement na law enforcers natin na uh, sila yung ahabol sa mga taong ito, no. Na walang ginawa kundi uh, manloko, no. Okay, si Owner PC80, si Raulo si Ulo talaga. Okay, si V, good morning. Okay, Nintendo Adik, no? Araw-araw ako nagabang sa mga talino video series niyo po. Okay, salamat po, no? Uh, Dodi Bandonillo from Saudi Arabia. Okay, salamat, uh, Dodi. Uh, PH Most Wanted, uh, nice to see you again. Also, uh, Maria Juana Aranzanzo. Okay, uh, Aver, no? okay see si the truth from dubai uh lads jay from canada juanito ko uh, from uh binondo uh, good morning honito ano ko yan, ha? favorite uh favorite ko rin yung ano na yan ha? yung binundo favorite kung, uh, mag ikot ikot yan no i love the history okay see si deo tan no i am enjoying your show uh, sir boy no for the truth as always sana Huwag kayong magsawa, no? Ang audio, medyo mahina. Oops, uh, mahina ba? Uh, kasi, uh, ano na nga ito, no? Siguro dahil naka, ano ko, so dito ako magharap uh, para po uh, uh, mas maliwanag ng uh, uh, pasok ng ating uh, audio, no? Okay, so sana po ay okay na, no? Dahil uh, uh, yung tayo, harap tayo sa microphone, no? Dahil siguro yan ang reason kung bakit magsawa uh, humina yung pasok natin kanina. Okay, so uh, this week, <coughs> uh, sa sinabi ko na rin kahapon, this week, ay eh, uh, marami ang... Uh, marami ang mangyayari no sa uh, kaso ni Norman Mangusin no wag natin siyang tawagin na Francis Leo Marcos dahil na establishin natin na patunayan tayo na peke uh, peke yung kanyang pagkatao as FLM It is an alias na hindi naman uh, hindi naman pinapayagan under the law no. It is an alias that was used no. Uh, ginamit niya yung alias na yan, yung fake na pangalan na yan upang makapangloko no. It became his vehicle no. naging sasakyan niya para po ma mapapaniwala yung mga tao na isa siyang Marcos na mayaman at uh, ito po ang kanyang uh, daan no. na ibenta yung kanyang kwento na uh, dahil maraya siya, nakakatulong siya sa maraming tao, no? Pero uh, ito nga, lumalabas na uh, sa investigation ng uh, uh, NBI at uh, saka ng CIDG na peke, no? Okay. So, marami po, no? Marami siyang harapin na kaso. At uh, ang isa doon ay yung tayo din ang nagsiwalat uh, noon, yung tungkol sa fake passport niya. Okay. So, para lang sa kalaman ng lahat, no? Ah, uh, nagre-research ako sa passport law. Okay. Ah, uh, so ano po ang uh, ano po ang nakalaan sa ating passport law? Ito po yung RA 8239. Uh, Republic Act number no. 82 uh, 39 uh, enacted on uh noong 19 uh July 22, 1996. No? Yan po ang uh, petsa na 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 inact ang passport law. Ang tawag dito ay the Philippine Passport Act of 1996. Okay. So, ang pas uh, siguro uh, marami sa atin ang may passport, no? May meron tayong sariling mga passport uh, either as uh, OFW or uh, bilang mga turista o mga estudyante uh, who are um, studying abroad, no? Uh, so, uh, or as tourists, no? Philippine Passport Act, ay, ano po, uh, may, marami po yung mga rules and regulations. At isa na dito ay dapat sa pag-apply ng passport ay kailangan talaga yung tinatawag na authenticated. No? Dapat yung uh, genuine na birth certificate o certificate of live birth, however you call it, or kung uh, nasunog o na na wala no? ay pwede rin yung baptismal certificate no. Uh, pero talagang uh, kailangan yung NSO o dating NSO ngayon uh, PSA, Philippine uh, Statistics Authority na security paper yan at uh, nagpapakita na ikaw si Juan de la Cruz uh, born on this uh, particular date na uh, let's say May 25 uh, 1979 no? at uh, ikaw ay ipinanganak sa mga magulang mo na Ah, uh, ganito ang tatay mo. Nandiyan po lahat, no? Lahat naman tayo ay alam na yan. Eh. Hindi ko na kailangan i-explain yan. Ang tungkol sa uh, birth certificate, no? So, uh, ka ng uh, birth certificate mo no? para mabigyan ka ng uh, passport. Hindi po lahat ay pwede, no? Hindi po lahat ay pwede mabigyan ng passport, no? May mga restrictions yan pero by and large kung wala ka namang ginagawang masama wala kang masamang record ay uh, bibigyan ka no the DFA will issue you a passport no kasi po uh, meron tayong uh, sa ating uh, saligang batas may tinatawag tayo na right to travel no uh, wala pong makakapigil sa atin na pumunta tayo sa kahit saan lugar the only exception no the only exception is uh, of course Uh, yung for example no uh, pag mag-travel ka abroad at uh, duda sa iyo yung uh, Bureau of Immigration na no? baka uh, magiging ano ka undocumented alien ka sa lugar kung saan ka pupunta ay pagbabawalan ka you will be turned back no uh, hindi ka uh, hindi ka papayagan na makaalis no kailangan na uh, maliban sa yung visa maliban sa yung uh, na ticket, no? eh kailangan magpakita ka ng kakaya para sa tawag dito, para sa uh, hotel mo, no? Uh, sa mga pagkain mo, uh, mga bus or taxi mo, uh, kung saan ka pupunta. Ganyan po, no? so the people's constitutional right to travel is an inviolable, no? wala po makakapigil yan, no? Uh, accordingly, the government has the duty kasi yung passport ay yan po yung dokumento ah uh, dinatawag yung travel document upang pagdating mo sa bansa kung saan mo saan ka pupunta ay ito po yung patunay mo na ikaw ay isang uh, isang citizen no uh, ng uh, Pilipinas at uh, uh meron kang karapatan no mayroon kang karapatan na karapatan na uh, magbiyahe no so the right to travel uh, may be impaired only ha uh? When national security, public safety, or public health uh, requires. Okay. So, only minimum requirements. Da dahil po, uh, karapatan natin yan, no? Karapatan natin yung tatawag na uh, makapagbiyahe tayo kahit saan. Eh, isang inviolable, no? Hindi po maaring uh, pigilan, no? Ang uh, right to travel natin. So, ito nga po, uh, minimal, no? Minimal yung mga requirements, no? At uh, ang uh, talagang uh, pinaka-importanting dokumento na isambit natin sa Department of uh, Foreign Affairs ay yung Certificate of Live Birth, duly authenticated by the uh, Philippine Statistics Authority. Okay. So, marami sa inyo dyan, no? Uh, you had uh, been through this, no? Uh, so, okay. Uh, so, uh, kailangan, no? At uh, may... Picture, no picture, okay, uh, and it's one, birth certificate, no, uh, authenticated by the office of the civil registrar general, okay. So if if the birth of the applicant uh, has not been registered, or if his birth certificate is destroyed, damaged, or not available to other causes, mm -hmm. civil registrar general. Mm -hmm. Uh, yan po 'yung tanggapan uh, na sa uh, Philippine Statistics uh, Authority. Okay. So kung wala ka talaga ano, birth certificate, pwede 'yung baptismal uh, certificate, no, sa mga Christian uh, organizations or kaparehong dokumento uh, sa ibang non-Christian uh, denominations, no? Okay. Or uh, or uh, may pwede 'yung joint affidavit, no? May testimonial ng dalawang tao na talagang ikaw yun at uh, pila nang sa uh, here no? uh, kung anong taon ka pina so uh, punta tayo sa uh, yung tao dito uh, punta tayo sa uh, mga prohibitions no uh, yung pinagbabawalan no okay so ito po no a philippine passport remains at all times to be the property of the Philippine government. Ang may-ari po ng inyong passport ay ang gobyerno hindi po kayo. Ang tawag sa inyo passport holder. Mm -hmm. Passport holder po kayo. Hindi po kayo may-ari niyan. Dahil ang may-ari niyan is the Philippine government. So ito po no under section 11 no. Uh a Philippine passport remains at all times the property of the government the holder being a mere possessor. Ha? Eh, ikaw lang yung may hawak niya. As long as it is valid and the same may not be surrendered to any person or entity other than the government or its representatives. Kaya po yung sa mga karamihan sa mga OFW natin, ay pagdating nila sa kanilang pinagtatrabuhan, ay kinukuha, no? Kinukuha yung kanilang passport awal po yan, no? Hindi po pwede yan na some, uh, yung employer mo ay itatago yung passport mo unless na uh, ikaw siguro ang uh, magre-request sa kanya na kumari po uh, itago niyo muna dyan para po, for safekeeping, no? Pero wala pong makakapilit the mere holder and the Philippine government is the owner, ha? Yung owner. Okay. Mm. so punta tayo sa uh, yung ginawa ni Norman Mangusin, no? na nag nagkumuo uh, siya, no? Kumuha siya ng uh, uh, at least two other passports, no? na uh, peke, okay. so ito po offenses uh, relating to forgery, uh, penalties na uh, itong pagpeke ng uh, mga dokumento, okay. number one, no? falsely makes, forges, counterfeits, mutilates, or alters any passport or document, travel document, for a passport or a supporting document, for a passport application. Yan, dyan siya, tinama, uh, siya may, may tama, no? si uh, Norman Magusin, dahil pinike niya, sigurado yan, pinike niya, yung kanyang birth certificate, hmm? pinike niya yan upang makakuha siya ng Passport under the names of Francis Leo Antonio Marcos at yung sa kay uh, Norman uh, Antonio Alejandro. Alejandro uh, dalawa yung peke niya na passport. Okay. So, uh, with the intent of using the same, eh, ito hindi lang intent, eh, ginamit siya talaga ito eh, <clears throat> ay maaari pong pagmumultahan ka ng uh, 60,000 minimum. Ha? Yung minimum na multa is 60,000 pesos and not more than 150,000 multa. Ha? Yung multa. And imprisonment, no? Pagkabilang go. Hmm? Yan uh, mga naniniwala kayo. Okay. Imprisonment of not less than 6 years, ha? not less, ah nor more than 15 years. Eh, dahil sa lubha ng nagawa niyang kasalanan, sigurado ko sa maximum ito 15 years ah 15 years ito si Norman Mangusin sa pagkabilanggo no okay meron pa isa no so yung number one, falsely mix or submits uh, any supporting document number one, may ano na siya doon may tama na siya doon ito pangalawa ang dami ang dami nga eh so uh, impossible okay number two, ha? number two, meron pa siyang kasalanan willingly or knowingly uses or attempted attempts to use them or furnishes to another na uh, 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 ano to void no void counterfeited counterfeit uh, fake no abba uh, ang ano nito is ano the forgeries of uh, five or more passports would be considered massive forgery tantamount tamao to national sabotage. <laughs> Tatlo lang yung alam natin na uh, Pero baka meron ma pa iba dahil uh, na, na tanggap na yung information na meron din siyang pangalan na Lorenzo, ha. Lorenzo uh, Antonio Mangusin, no. So baka may passport din siya. Oh, ito. Ito iba to, ha. Iba yung iba pa dito sa unang kasalanan niya, yung uh, paggamit uh, ng uh, peke na dokumento para makakuha. Eh, ito naman po, yung talagang ginamit na niya, ah, ginamit na niya talaga, ah, yung passport niya na peke. Ah, yung, dahil ang dami niyang travel, eh. dami niyang travel sa abroad, no? But, ah, pag alis niya ng bansa, na ginamit niya yung kanyang peke passport, eh, isang count yan, uh, isang isang kasalanan 'yan uh, magkaiba yan uh, bawat uh, ano bawat uh, bawat uh, count no bawat uh, travel niya magkaibang count 'yan so ibig sabihin kung umalis siya ng bansa for example on uh, let's say March uh, uh, 20 uh, 2020 at umalis siya naman siya nung, uh, uh, before that uh, February 10 no uh, 2020 e eh, dalawang kasalanan 'yan no magkaibang kasalanan 'yan No? hindi po yan isa lang sabi mo lang ay isang ano lang yan isang count di po bawat na gina bawat uh, okasyon no bawat pagkakataon na ginamit niya yung peking passport niya ay isang kasalanan yan dito sa number two, willingly uses no uh, uh, uses uh, such forged no yung peking na kanyang passport no uh, at ito po ay uh, Mabibilanggo siya ng uh, hindi magbababa uh, Not less than 6 years Nor more than 15 years Ako patong patong Tangkas tangkas na ito 45 years yan no? Dito lang tayo Huwag na tayo pupunta doon sa human trafficking 45 years eh, 41 years old si Norman Mangusin By September 29 uh, 2020 eh, Kung dagdagan natin yan ng 45 years abo, 86 years old siya makakalabas dito lang ha? dito pa lang sa <laughs> sa paggamit ng peking passport no and hindi uh, pa kasama diyan yung pag-parsify niya talaga so napakarami po napakaraming ah uh, uh, haharapin ng mga uh, kaso and uh, talagang walang pag-asa ito no uh, pinapa pinapaligaw lang yung isip ng tao na uh, pag nagsasabi sila na Uh, he will be out of jail uh, pretty soon no matagal ito matagal uh baka doon na siya sa bilangguan mamamatay no he will rot no dumabuluk na lang siya sa uh bilangguan okay marami pa marami pa actually dito no marami pang mga kasalanan dito na pag uh, pagsa pag, pa passport pa lang ah passport pa lang ito pag pag uh, sa pag pagsasamahin ano ba? And, uh, if you combine all these uh, offenses together, <laughs> sa passport pa lang, eh siguro mababa yung 50 years, no? 50 years na pagkabilanggo. Eh yung human trafficking life sentence yan, no? Life sentence, reclusion perpetua yan, kung meron pang death penalty, ibitay yan, no? Mabitay uh, talaga ang aabot uh, dito si uh, Francis Leo uh, Marcos, no? Okay, sa multiple possession, no? Yung passport niya na more than one. Okay, ito may may iba pang uh, section, no? Offenses relating to multiple possession. Ang ibig sabihin more than one. Okay, sabi dito, no person or individual may hold more than one passport. Eh, talaga, isa lang dapat. No? No, not more than one passport. Hindi po pwede na dalawa, hindi pwede, mas lalong hindi pwede tatlo, mas lalong hindi pwede na apat. No? Except for uh, those uh, provided in Section 7 na yung mga uh, may tinatawag na diplomatic passport, yung mga nasa gubi, uh, diplomatic passport mo yan, na ibig sabihin ay sila po ay uh, official opisyal o kawani ng gobyerno no so uh, meron ding uh, ibang ano yan? meron din ibang uh, mga mga fines and uh, imprisonment. So wala po, sa passport pa lang ha. Dito lang tayo uh, pag-usapan lang sa yung passport. Eh hindi po walang pag-asa, no? Uh, sa mga followers diyan ni Norman Mangusip, wag na pwede na kayong mag-goodbye sa kanya. No. Pwede yung sabihin na, "Well, boss, idol, kaanan niwala kami sa iyo." So, naniwala kami na ikaw ay isang Marcos, ikaw ay isang mayaman, patulungin, bibigyan mo kami ng limang kilong big, bigas, no? Bibigyan, bibigyan mo kami ng limang daang piso, eh wala naman talagang dumating, no? So, goodbye ka na lang. No? Goodbye ka na lang. So, mga sa mga kaibigan natin yan, no? na who continue to hold on, no? yung hinahawakan nyo pa, kumak eh, huwag na kayong mag -ano pa, no? Uh, do not... Uh, do not uh, hold on, no? Do not hold on anymore uh, uh, to the lies, no? Mga kasinungalingan ni uh, Norman uh, Mangusin dahil kawawa kayo, eh, no? Kawawa kayo. Uh, uh, dahil sa, ano, oh, si Estrella Erickson, uh, good morning. Mm -hmm. uh, sir, kahit anong mayayari, support pa rin ako sa inyo. Uh, salamat, uh, Estrella. Okay. So, uh, Si Maria L. Perez no. Oh, salamat na Maria L. Perez no. Uh, for uh, coming out to support uh, this channel no. Uh, talaga po uh, ako ay can assure you na itong mga support ninyo ay uh, magbibigay sa akin ng uh, lakas no. It will strengthen me. Uh dahil po pwede na tayo mag-concentrate na lang sa ginagawa natin no na pagtulong sa kapwa tao through uh, through sharing of knowledge and uh, uh, information okay so uh, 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 galaw ng NBI uh, during the week pero magsasampa ang NBI ng additional cases uh, bukas no Tuesday uh, yun po ang information natin so antayin na natin no at uh, magpapalabas yan ng uh, uh, update ang National Bureau of investigation. Ang CIDG uh, hindi rin papahinga. No? Marami silang uh, uh, binibuild up na cases uh, laban kay Norman Mangusin lalo na po yung syndicated estafa. At dyan sa syndicated estafa, uulitin uh, ulit ko lang yung sinabi ko, yung mga IT niya, madadawit kayo, ah? yung mga uh, tumutulong sa kanya dyan sa the Grand uh, Tower no, sa may Eastwood, <laughs> eh mananagot din kayo. Mananagot kayo dahil uh di uh, NBI and the CIDG will be able to establish no na kayo yung tumutulong kay Norman Mangusin because hindi naman pwedeng ano uh, eh siya lang eh, no. kailangan niya talaga ng mga tao na yung trabaho lang ay bubuksan no, bubuksan yung mga account ng mga naloko niya at uh, i no to siphon Uh, okay si Xiangfei, uh, kiam ko uh, good morning, no good morning uh, kay Xiangfei. Okay, uh, lipat po tayo dito sa issue ng uh, ABS CBN. Dahil uh, uh, alam niyo naman na nung nakaraang linggo ay na triple huami sila, no triple huami uh, malaking pagbagsak uh, no uh, ng uh, ABS CBN, oh. Okay. So, ano muna tayo? Si G. Makapagal. Uh, keep up the good work, mang boy. No? Salamat, no? Uh, haters going to hate. Talaga. Uh, alam nyo po, uh, yung galit sa akin, yung galit sa akin ay ang mga taong mga maraming katiwalian. Only people who are bad can get angry at me. <laughs> Napakabait kong tao eh eh, matulungin ako eh. Kaya, pag magalit ka pa sa akin, it must be for the wrong reason. No? Kaya, ito pong mga, mga, ano ko, mga bashers ko, eh, ang ano ko talaga is, ililigtas ko kayo eh. My purpose is to save you. Ah, nakikita ko na, walang magandang patutunguhan itong pag uh, ninyo. Eh, sinasamba na si Norman Mangusin eh si Alan Amular from Canada. Good morning po. Salamat po sa inyong na uh, uh, prayers, no. Okay. So, yun po, no. So, balik tayo sa ABS-CBN. Katulad ng sinabi ko last week, no? Tatlo, tatlong uh, pagkatalo, no, ang uh, uh, natanggap ng uh, ABS-CBN, no. Uh, pasensya na ko sa Tagalog ko kung hindi eksakto. Pero last week, the report hindi bibigyan, hindi uh, inaprubahan, in fact it was denied yung hinihingi ng ABS-CBN na temporary restraining order. O, fourteen ah, lahat kahit yung mga dilawan diyan sa Supreme Court, bumoto na hindi bibigyan ang uh, hindi ibibigay yung hinihiling ng ABS-CBN na temporary restraining order. Now, ano yung temporary restraining order? Ito po, sana yung kautosan, it will be an order from the Supreme Court no? na uh, pagsasabihan ang, uh, tawag dito, ang um, NTC, National Telecommunications Commission, na bawiin nyo bawiin nyo itong uh, cease and desist order na ipinalabas nyo laban sa ABS-CBN at dahil dito, ay uh, nahinto yung operations ng ABS-CBN. So, yun po. So, the Supreme Court denied it. <laughs> kung sa basketball, tambak na tambak. No? Tambak na tam uh, tambak. Na tambak. Like 14-0, kahit isa, wala man lang kumampi sa ABS-CBN. Okay. Number two, ang uh, House of Representatives, no? itong kalokohan ni speaker Alan Peter Cayetano na sinubukan niya na uh, itulak yung tinatawag na provisional franchise uh, na magbibigay ng uh, uh, authority no ng, uh, ng uh, magbibigay ng uh, uh, pahintulot sa NTC o sa ABS-CBN na makapag-broadcast Until October 2020. Kasi tinitignan niya na baka by October 2020 ng uh, panibagong franchise para sa ABS-CBN. Eh, eh, nagreklamo tayo. oh, Yung Talino Warriors ay eh, isa. Hindi naman lang, hindi naman tayo lang, no? Pero marami, uh, maraming grupo rin ang nag-umangal uh, dyan, no? Pero isa tayo, no? Uh, isa po tayo sa Talino Warriors ang nagiging... Uh, Uh, malakas ang uh, boses no we have been uh, vocal we have been loud no in uh, uh, expressing our uh, objection uh, dito sa uh, gimmick tinatawag ko na gimmick eh hindi naman uh, tama yun eh no ni speaker uh, Alan Peter na nabigyan ng provisional uh, franchise no ang ano po diyan is either you give a franchise or you don't ganun lang yun uh, wala kang ibang choice. No? Bigyan mo ng franchise o hindi. You either give it or you don't. Ganun na po. No? Eh bakit ka magsasabi na uh, provisional franchise? Eh, wala po yan eh. Wala po yan in the contemplation of the Constitution. Hindi po ginagawa yan. Kaya po, dahil sa reklamo ng marami, no? at kasama dito ang mga talino warriors, na nag uh, sa provisional uh, franchise na yan, uh, ni uh, speaker ay eh, umatras no speaker Alan Peter Cayetano was forced Napilitan siya na bawiin no kaya yung unang pamalakpak kasi mabilis na malakpak yung ano eh yung ABS-CBN eh sabi niya oh yeah sabi na <laughs> eh hindi nila alam may eh, tawag dito ah uh, yung uh, ano pala yung uh, kubaga sa <laughs> kung sa ano is premature ejaculation <laughs> yung no, wala pa nga eh nag -celebrate. Uh, yes malaking tulong si Sir Manuel para doon sa mga taong tulog sa katotohanan tama po no uh, marami po ang tulog o oh, refuse no uh, hindi lang tulog, but refuse to wake up ayaw magising sa katotohanan yan po ang problema sa ating uh, bansa okay so pa pangalawa yon si speaker uh, uh, Tano ay napilitan na bawiin, no? Uh, bawiin yung So, yan po, no? At least yung dalawa, no? Uh, I will remember that uh, very soon, no? So, ano pa rin yung fake news, no? Yung fake news ay patuloy pa rin na pinapalabas ng ABS CBN at mga katulong nito sa pagbebenta ng fake news. Katulad itong Rappler, ha? Alam niyo po, may lumabas eh uh, may lumabas na balita na merong daw online uh, signature campaign. No? Na sa loob lang ng uh, 24 apat na oras, 24 hours, aba ay eh, nakakuha daw ang ABS-CBN ng perma no? o uh, support galing sa isang milyong mga Pilipino. No? Eh siyempre, pag, uh, pag uh, totoo yan, eh, mag, baka mag-isip-isip na rin yung Congress natin. Eh, siyempre, eh, 1 million signatures, eh, mabigat yan, no? Mabigat din yan, no? Eh, yung Talino Warriors, eh, ilan lang tayo. Uh, uh, wala pa tayo. Yung subscribers natin is 125,000, no? So, uh, I'm sure marami pa dyan, no? Hindi pa nakakapag-join uh, sa atin, no? Pero, that, no? Na 250,000, eh, may 1 million signatures na pabor sa ABS-CBN, uh, eh siyempre, aba, medyo mabigat yan, no? Uh, uh, pag-iisipan pag, uh, pag yan, no? It will cause uh, the uh, Congress, no? The House of Representatives and the Senate, no? To pag-iisipan talaga nila yan, no? Yan, baka, baka matalo tayo sa eleksyon, no? Pag hindi natin pinagbigyan. Eh kaya pala, itong 1 million signatures na sinasabi nila, na sumusuporta sa pagbigay ng bagong franchise sa ABS-CBN. Aba! Fake news na naman. No? Fake news. Kasi po, meron tayong titawag na yung change.org. No? Yan po yung online na, ano, na, na, platform para sa mga signature campaigns. No? Meron tayo yan eh. at uh, noong buwan ng Pebrero, uh gumawa na yung uh, ABS-CBN no ng uh, uh, online no ng online uh, signature campaign diyan sa uh, change.org no eh alam niyo po uh, kahit na nananawagan yung mga mga artista yung mga celebrities diyan sa ABS-CBN abay, naka ano lang naka 200,000 lang yung nagperma sa Uh, petition, online petition supporting the renewal of the franchise of ABS-CBN. Eh, pero ito ngayon, pinalabas ng Rappler, kasabot yan, eh, kasabot sa fake news yung Rappler at yung Inquirer. No? Uh, uh, Tawag dito, eh, 1 million daw no? sa loob lang ng 24 hours. ah, Eh, yung, yung, yung totoong tawag dito sa totoong uh, Uh, platform no para sa online signature campaign ay naka, two, naka after two months ha? after two months ay umabot lang sa dalawang daang libo yung pumerma doon eh hindi umabot sa kanilang target na one million tapos ito ngayon sabi oh may 1 million signatures na kami ah, kaya pala the truth is hindi po ito sa Rene Astudillo no Rene Astudillo ay, na, siya po nakahuli. No? He was the one who exposed that uh, itong 1 million hoax, tawag niya. Uh, yung binalita ng RAP na uh, humihingi daw sa House of Representatives na bigyan ng uh, panibagong uh, franchise ng ABS-CBN. Eh, peke, uh, peke. Ito pala ay nilagay sa uh, kapamilyaforever.com. No? sa kanilang uh, platform kapamilyaforever.com uh, no so ibig sabihin hindi po ito yung legitimate hindi po ito yung tunay na online uh, signature campaign platform no at uh, kasi po sa doon sa change change.org no change.org eh, bawat email address ay eh, once ka lang makakapagboto o yung IP address na tinatawag, eh, one one time lang, no? Hindi ka pwedeng mag-create ng accounts, kasi katulad ng ginagamit ni Norman Mangusin, multiple uh, accounts, para po na sabay-sabay, kunwari, nag-pirmalo, nag, uh, napakaraming uh, mga uh, netizens, no? Uh, sa, para sa in-support of uh, uh, ABS-CBN. So, ito po yung uh, kapamedyaporever.com. Ay Ano pala, yung pwede kang mag-multiple accounts, pwede kang mag uh, pwede kang mag uh, boto kahit na 10 sa isang uh, uh, sampu, isang 100 na beses eh wala po, hindi po eh uh, ano 'yan, hindi po 'yan uh, pwede sa Chase.org at uh, dahil nga dito, eh siguro talagang pinaghandaan nila. Gumagawa sila ng uh, mga peking uh, accounts eh kaya po na umabot sila sa 1 million in 24 hours, ha? Sa loob lang ng apat uh, na oras, eh baba, imposible yan. Kaya pala, dahil fake pala. So, makikita natin na uh, lahat na uh, pagpeke ay ginagawa ng ABS-CBN. ABS-CBN talaga is using all sorts of uh, propaganda, no? mga kasinungalingan para lang po malutsan no itong uh, problema nila ngayon na hindi sila uh, eh balik na sila sa yung tinatawag na normal uh, prosesos proseso no na may hearing sila no uh, magano sila mag hearing sila oh uh, uh, ito si <laughs> yeah, kita ko Huling-huli ko to si Roko ka. Roko! Oh, huli ka. Oh. Eh, ano ang kita? No? Paalisin na lang kita dyan. <laughs> okay. Paalisin na kita. Uh, si, uh, wala na. Wala. Uh, nagasamong, no? Uh, huwag niyo patulan si Roko. Eh, nangasar. Oo nga eh. Nangasar lang sila. Pero, uh, nakaka-distract din. No? Nakaka-distract din. Uh, dahil uh, siyempre, eh, tayo ay eh, serious yung pinag-uusapan natin dito. Tapos papasukin nila, uh, sisirain yung ano natin yung uh, pinag-uusapan natin. Eh nakaka ano yun? nakaka nakakasira ng araw natin, di ba Okay. So, before I continue, uh, nasa 780 viewers tayo ngayon, no? Uh, 478 pa lang yung like natin. So, paingin naman ng like dyan, no? Uh, para, kasi, uh, mag-ano na, pag uh, 530 na, eh, paingin naman ng ano dyan, ng uh, likes, para uh, mas maraming uh, mga kababayan natin ang uh, makakapanood, no? Uh, so that uh, YouTube algorithm will send, uh, will bring, or will put our video or live stream sa suggested videos, no? Si simple lang, more power to you and your biased uh, advocacy uh, for truth. No? Thank you. Uh, simple lang. Okay. So, uh, kung normal process po, normal process ang gagawin, ay aba, hindi nga nagawa dur during the last 2-3 uh, years eh. di ba? Eh kasi 2014 pa pala ito eh. 2014 pa itong franchise application uh, ng uh, ABS-CBN, uh, no? Eh sa, since 2014 eh wala nga nangyari. Eh ano pa sila? Asa pa sila na uh, in three months eh makakakuha sila ng ng uh, bagong franchise. Eh dapat po pakinggan ng Congress pati na rin yung mga nag-object, no? Yung mga may mga lahat po 'yan ay eh, bibigyan po yan ng panahon, no? At hindi naman po pwedeng araw-araw 'yan. Okay. So, uh, sabi nila Uh, parang may may blackmail pa yung ano yung uh, ABS-CBN dahil sabi ni uh, Carlo Katigbak yung chief executive officer ng ABS-CBN eh sabi niya pag uh, hindi pa kami nakakatanggap ng bagong franchise uh August ba yung sinabi niya sabi niya pag wala pa kaming bagong franchise by August 2020 aba eh kailangan na namin mag-retrench no o magpapaalis na ng mga empleyado pagdating ng August kasi na na uh, uh, they were assured no uh, baka si speaker din ang nagpasiguro uh, sa kanila bigay ng uh, assurance sa kanila na ano uh, na don't worry no wag kayong mag-alala uh, because akong bahala uh, di ba Akong bahala so, yun siguro ang pagano ni ni speaker sa kanila so hindi natin alam kung ilang milyong reasons no how many million reasons yan yung no, sa ABS-CBN so now that it is back no balik tayo sa sa tawag dito sa uh, normal process eh <laughs> uh, taw uh, ano po yan no eh baka aabutin niya ng uh, ilang taon no so sabi ng ABS-CBN eh sorry pag uh, Uh, sorry, pag uh, hindi pa kami nabigyan ng franchise by August, eh, parang binibigyan ng din pa kami ng franchise, eh, magtatanggal na kami. retransment. No? Retransment daw ang mangyayari. Dahil na uh, siguro may assurance, no? may assurance sa nila si speaker, eh, sabi na, sige, wag mo na kayong umalis. No? Hindi mo na kayo matatanggal sa trabaho. Dahil may hinahawakan pa kayong alas, si speaker. No? Eh, ngayon yung alas nila, nasunog, nawala, biglang mo nawala eh, may ano na no, no, bagong style, no? Nasabi nila, oh, pag August, pag wala pa yan, eh, ano kami, uh, mapipilitan na ang uh, ang kompanya uh, kumpanya na mag-retrench, uh, no? O tatanggal, tatanggal na kayo sa trabaho, no? Oh, Rosemary Sangil, no? Uh, good morning, no? Uh, Rosemary. Uh, so, hindi po naman tama yan, no? Na para may hinostage mo yung gobyerno na sasabihin mo na pag wala pang franchise by August, eh, tatanggalin nyo na sa trabaho yung mga tao dyan. Eh, tagal nyo na sa negosyo eh. Tagal nyo na sa negosyo. At uh, siguro dapat, uh, pinaghandaan nyo na, nabigyan ng tinatawag na separation pay. O yung, yung severance, no? Severance, yung pag natanggal ka sa trabaho, bibigyan mo ng, ng, uh, uh, parang, uh, incentive no? o bonus uh, yung mga empleyado dahil sa kanilang matagal din na pag uh, serbisyo sa kumpanya ay bibigyan mo let's say tatlong buwan o apat na buwan o anim na buwan uh, na kanilang uh, regular na sahod para po uh, magiging magaan no? to caution no? yung lalambot yung pagkabagsak uh, bagsak nila sa lupa no? dahil siyempre pag nawalan ka ng trabaho eh babagsak ka sa lupa no? Uh, so yan po no uh, uh, yan ang dapat pagandaan ng ABS-CBN. Eh, huwag nyo sabihin, no, na dahil, dahil uh, dahil walang franchise, eh, magre-returns kayo sa ogos pa, no? Eh, dapat noon pa yan, eh. Uh, pinaghandaan nyo. Kaya lang, naniwala kayo na kayang-kaya nyo. No? So, uh, you had that false belief. You had that false belief. Maling pag-akala na kaya yung bilhin To be honest about it, ah, kaya yung bilhin ang ating mga congressmen. Hmm? Eh, kaya po, uh, lahat, uh, parang, umasa na kayo. Lahat ay binigay nyo na, lahat nyo na uh, paniniwala, binigay ninyo sa kay speaker, no? Uh, mga, pati mga congressmen, ay umatras na, no? Umatras na rin sila na ayaw nilang, ayaw nilang uh, masabit, no? Ayaw nilang masangkot sa ganitong katarantaduhan uh, ni speaker uh, Alan uh, Peter Cayetano. Okay? So, yan po, no? So, uh wag 'yong gamitin, no? Do not use, uh, uh, do not use uh, your failure to get a franchise as an excuse. Now, kung uh, ano kayo sa Twitter e eh, nagkasagutan din kami ni dating senador uh, JV Ejercito, no? dahil pila pala bas uh, ni, uh dating JB na natalo nitong nakaraang eleksyon na dahil uh, parang pilay daw napilay daw ang gobyerno uh, nitong COVID-19 pandemic dahil wala po ang uh, ABS-CBN lalo na after May 4 no na nawala na yung uh, signal nila at uh, sabi niya napilay no uh, napilay yung uh, at bakit daw pinasara, no ang gamit 'yung term parang pilit no forcibly no 'yung pinilit talaga bi, uh, braso ginamitan ng braso upang mapasara ang ABS-CBN no pero ang totoo po niyan eh hindi naman hindi po uh, hindi po brasuhan ito eh ang nangyari eh, no uh, sa ABS-CBN no uh, si Jess Arif uh, good morning no hindi po brasuhan ang nangyari sa ABS-CBN it's as simple as nag expire yung franchise, no? Ubus na. Paso na. Yun lang po. O, oh, pag, uh, hindi po ba, pag uh, nag-expire ang driver's license mo, eh, hindi ka na makapag-drive, gano'n na ka. Bawal ka nang mag-drive. At kung nag-drive ka pa, at nahuli ka, eh, ba, ma mabigat na kaso yan, no? Katulad din sa sasakyan, no? Pag nag-expire ang registration mo, ah, By the way, nag-extend yung LTO uh, sa registration deadline uh, para sa mga sasakyan. No? So, uh, for me, for example, uh, kung 5 yung katapusan ng yung plate number, ay parang uh, inatras nila yung deadline natin. No? May isa kong sasakyan na 5 yung uh, uh, ending ng aking uh, uh, ano tayo uh, registration uh, with LTO eh, October, no? Uh, na na pa atras hanggang October. Gladiator 0109. The mole mol virus cause ng pagkalusaw ng utak at pagkaparalisa ng utak ng ma, ma analisa ang tama na maanalisa ang tama sa mali pagkabulag mula sa kamangmangan. O oh, tama yan, no? Uh, ito po yung uh, problem natin. Actually, hindi po kasalanan ito. No? Itong uh, kamangmangan ay hindi rin kasalanan ito ni Norman Mangusin. Uh, ginamit niya lang, he just took advantage of the kamangmangan of the Filipino people. Uh, sinamantala niya. Sinamantala niya lang yung kamangmangan ng taong bayan. Hindi naman lahat, no? Uh, eh, kung may 1 million subscribers siya, yun na siguro talaga yun lang talaga yung mangmang uh, -mang, no pero marami pa rin sa atin we are 88 million something no uh, dito sa Pilipinas pero uh, marami pa rin dapat no ang uh, marami pa rin sa atin ang dapat uh, uh, ma, ano, ma ma matawag dito uh, we should uh, awaken to the reality Tinker, Taylor, soldier spy oh si John Licar uh, what happened to the CBCP case Uh, hindi ko na ito nasundan yung CBCP case no. Eh, we will find out no We will find out uh, this week no kung uh, talagang nagreklamo sila ng CBCP uh, kung biktima talaga sila ni Norman Mangusin no. So we will uh, look into that no. At uh, patuloy po patuloy po yung pakikipag ugnay natin sa ating NBI at saka sa uh, CIDG no. In fact uh, yung uh, kaibigan natin sa CIDG. Sabi niya, uh, Sir, meron na naman tayo susunod na budol-budol na project. <laughs> sabi ko, sige. Ha, ako naman, kung makakatulong talaga ako, eh, tutulong ako. No? I will really help if I can help. No? Eh, katulad lang ni Drilon talaga yung ayaw sa akin eh. Yung allergic sila sa akin. Yung mga maanomalya na tao, katulad ni Drilon. Yan po yung as, no? The CBCP. Uh, kung ano po yung uh, develop kung, may reklamo sila, uh, kung nag siya sa uh, NBI, no? ng kanilang uh, reklamo. So, uh, yung sabi ni, ano, ni dating Senador JB, na sabi niya, uh, mali daw yun na pilit, no? Uh, ginamitan ng force. Pag ginamitan ng force, yung braso yan, no? lakas. Ng, lakas ng batas, no? Eh, hindi po, eh. Kaya sinagot ko siya, eh. Sabi ko, Ah uh, sir. Wala pong ginamit na lakas ang uh, NTC. Hindi po pilit na pinasarhan o hindi kinandaduhan kasi pag pag sinabi mong force, eh pupuntahan talaga doon sa ABS-CBN at lalagyan ng kandado, uh, 'di ba? Pag sinabi mong napadlock ang isang kumpanya o isang uh, uh, isang uh, negosyante, 'yung katulad ng mga uh, pinapasara ng uh, 'yung BIR, uh, pag uh, nahuli ka ng BIR na nandadaya ka sa uh, taxes mo, uh, nagtitinda ka dyan tapos uh, peke 'yung mga ano mo, mga resibo mo o hindi ka nagre-report ng tamang uh, sales mo, eh boss, talagang pupuntahan ka ng BIR at ipadlock talaga, dadalaya, May midala silang kandado, ganyan 'yung padlock na uh, uh, tawag, magdadala sila ng kandado at sasarhan ang negosyo mo. So, wala. yan po ang force. No? Uh, may gamit po ng lakas. Dahil kasama yung polis. No? Eh, ito po wala eh. There was no force. Pinadala lang sila eh. Ng papel eh. eh paano mo sabihin na pilit yun? O parang labag sa kanilang kagustuhan? Dahil pinadala na sila ng papel, ang ABS-CBN pinadala lang ng isang kapelasong papel na may heading na cease and desist order. Kayo, ABS-CBN ay inuutusan ng ating uh, gobyerno ng NTC na huminto na kayo sa inyong operation dahil pasuna ang franchise ninyo. Papel, papel lang. O ano na Pagkatapos ng ilang oras nung gabi mismo ng May 5. Uh, 2020, uh, ilang oras pagkatapos natanggap yung nagsara. No? Nagsara sila, kusang loob sila nagsara. No? Oh. Hindi, wag niyo sabihin, wag mo sabihin, Senator, uh, uh, ex-Senator uh, JB, na pilit sila, parang kinandaduhan, hindi po. Okay. Si simple lang, may kita pa din sila dito sa abroad ng ABS-CBN through TFC. Tama po. Uh, by cable providers and TFC online na may monthly Uh, subscription. It's not the end of the world for them. They need to acknowledge and learn from their from their mistakes. Tama po, si simple lang. Eh, alam mo kasi simple lang. Simple lang. Eh greedy sila eh. Yan po ang totoo dyan, Greedy sa kim, sa pera. Eh ilang taon na, ilang dekada na na bilyon-bilyon. Bawat taon yung kinikita nila. Kita nyo, mga artista nila ay eh, ang yayaman na eh, dahil they can afford to pay their uh, celebrities, no? Yung mga artista nila ng uh, daang-daang milyon bawat taon, yung mga kontrata nila, ang lalaki, no? Eh ko si Coco Martin, uh, Coco Martin, bawat araw, ah, bawat araw may shooting man o wala. Yung binabayad sa kanya ng ABS-CBN ay kalahating milyong piso araw-araw, Kanyo, -araw. ah, ima? Araw-araw, kalahating minyong piso binabayan sa kanya. Dahil po yan, talagang inaalagaan sila ng ABS-CBN. Inaalagaan sila ng ABS-CBN dahil yung ABS-CBN eh siguro times 1,000 times 10,000 yung kinikita nila. Kaya makaka... Uh, that's why they can afford, no? That's why they can afford uh, to pay such fantastic... Uh, salaries no uh, to their uh, talents no uh, eh tama yung uh, kay simple lang no? Uh, hindi naman sila tumigil, no hindi naman sila talaga to miguel no hindi man sila to miguel kaya lang hindi na sila makapag-produce ng mga bagong teleserye no number one, dahil din sa covid 19 number two, eh siyempre pag uh, wala na yung uh, free tv no yung sa ere no yung sa broadcast na sa television eh, hindi na sila makakasingil ng mas malaking ano, advertising revenue. No? Nung hindi sila makakasingil sa mga advertiser nila ng milyong-milyong piso bawat palabas. Alam mo ba yung bawat, about uh, bawat 30 seconds there dyan na napapanood yun ng na mga, ng mga na 30 seconds? Mga 300 to hundred thousand yan. Depende pa yan sa time slot. No? Kung prime time, yung between the hours of 6 until Uh, 10pm, yun ang prime time na tinatawag dahil uh, yan ang mga oras na maraming uh, nanonood. No? Pag prime time, mas mahal pa yan. Kalaating milyon siguro bawat. Hmm? Yung bawat uh, 30 second there na na uh, commercial. Huh? So, dyan po makikita. It is about greed. Kasakiman. We are talking here of an institutional greed. Uh, itong mga taong ito, yung mga Lopez, ay eh, hindi po nabubusog kahit ilang bilyon ang kinikita nila uh, bawat taon. Hindi nabubusog. Uh, hindi nabubusog ang uh, network nito, ang pamilyang ito. Gusto nila mas marami pa na pera ang uh, kikitain nila. hey Habang karamihan sa ating mga kababayan ay nabubuhay sa kahirapan, in abject poverty, eh sila. Kita nyo. Ha? Si, eh, kita nyo sila. Eh, ang lalaki ng uh, kilikita nila, kahit mga artista lang nila, eh, kita nyo eh. O, uh, eh. They can afford to build uh, huge, napakalaking mga uh, mansion. Dahil inuuto yung tao, budol-budol rin itong ABS-CBN, to be honest about it, to be frank and honest about it, budol-budol rin yan, dahil inuuto, yung mga manunood, akala ng uh, uh, sambayanan ay binibig siniserbisuhan sila hindi ba sabi ng ABS in the service of the Filipino people eh hindi po yan to that is not true in the service of the Filipino people dahil po ang pag ay for the service of their pockets uh, yan po ang katotohanan for the service of their pockets bulsa po nila bangko po nila ang tumataba dyan hmm, sa kanilang uh, mga programs na puno, uh, puno ng fake news, puno ng pang oto -uto at ginagamit pa ng ABS-CBN ang uh, kanilang uh, negosyo upang ginagamit nila ito bilang propaganda vehicle laban sa ating gobyerno upang uh, mawala yung tiwala ng tao sa kay Pangulong Luterte. Oh. Kahit yung, ano ko, uh, iba siguro sa inyo, hindi nyo narinig yung sinabi ko. Kahit yung probinsyano. Alam nyo ba na yung probinsyano, yung mga linya dyan, yung mga storyline dyan, eh, may tawag na yung subtle messages. Kung no? hindi natin napapansin, parang akala natin ordinaryo lang. Pero tinatanim, tinatanim ng wastong uh, Uh, paniniwala tungkol sa ating gobyerno. Oh, tandaan nyo yun sa mga nanonood sa probinsyano? Yung mga episode na kung saan yung First Lady ng Pilipinas ay sangkot, nakikipagsabuatan sa mga drug syndicates? Oh. Bakit uh, sinasabi ko na propaganda ito laban kay Pangulong Duterte? Because yung issue po ni Natrillanes, ni Nadilima, at iba pa dyan, uh, ni Narisa Contiveros, ay Talagang may involvement, no, ang Duterte administration sa, sa droga. <laughs> Kaya siyempre, pinapatibayan na uh, paniniwala sa ulo ng mga uh, tao. Now, hindi po 'yan uh, hindi po 'yan obvious. Uh. Hindi po 'yan obvious. Pero uh, eh ako naman po, eh dahil matanda na ako, beteranong uh, manunulat, no, beteranong broadcaster. Eh marami tayong karanasan at uh, nakikita natin yung mga bagay na yan no? that uh, itong ABS-CBN ay ginagamit ang, ang uh, kanilang uh, picture to depict no? upang ipinta na masama masamang tao ang ating Pangulo at hindi karapat-dapat ang mga nangyayari sa ating uh, gobyerno. Yan po. Kaya talaga po uh, wala, akong, wala akong sympathy. No? I don't feel any sympathy sa ABS-CBN. Mawawala ng trabaho ang 11,000? <coughs> eh, sa totoo lang po, Ka karamihan sa 11,000 dyan ay eh, talent. Hmm? Hindi naman siya talaga empleyado. Dahil yung para po maiwasan nila yung tinatawag na uh, employer-employee relationship. Kasi po, under the law, uh, <coughs> under the law, pag lumampas kayo ng isang taon yata, no? lumampas kayo ng isang taon na nagtatrabaho sa isang kumpanya, ay pwede ka nang mag-demand. <coughs> pwede, with, pwede ka nang mahingi na magiging permanent ah? At uh, you will be entitled, no? you will be entitled to benefits no? ng isang regular employee. Eh, ginagawa ng uh, ABS-CBN, talent basis, contract-contract lang yan. Six months, one year, tapos, renew na naman. So, walang tinatawag na continuity. Uh, kasi napuputol eh. Uh, pag uh, end ng contract mo, uh, hihintay siya ng isa o dalawang araw at panibagong uh, contract na naman. So, hindi talaga nabibigyan ng uh, protection. No? Walang protection po na nasatanggap ang empleyado dyan. Dahil talent sila. Contractual sila. Hindi po nila nakukuha yung karapat-dapat ilan ng mga Uh, rights and privileges bilang mga empleyado ng isang kompanya, uh, kumpanya. No? So, uh, in the next few days po, uh, we hope to reopen also ang uh, ambush. No? Eh, marami sa inyo nagtatalang sa akin ano nangyari sa ambush ni Kim Chu. No? Uh, sumulat na po ako sa Quezon City Police District at uh, humihingi ng update. No? Kasi, Uh, ito yung problema din sa ating mga ahensya ng gobyerno eh pag walang written na request eh hindi sila gagalaw text ako ng text hindi sila gumagalaw eh ngayon nag-email na talaga ako sa kanila hmm? nag-email ako dahil yung email po ay tanggap po yan it is accepted as official communication at pag hindi po sila sumagot sa akin aba eh, maghahabla ako ng reklamo that will be in violation of uh, Executive Order Number Two, ni Pangulong Duterte, na that requires public officials no to be transparent no bukas, dapat bukas ang lahat nila na kilos at bilaw no? uh, that they should uh, open to the public everything and everything that is happening in the government transparency. Kasi mahilig, uh, sa totoo lang, marami sa ating uh, mga opisyal sa gobyerno, mahilig magtago <laughs> ng katotohanan. No? ay eh makakapasama sa kanila. It will uh, open them to corruption uh, issues, no? Uh, kaya po, kailangan talaga yung very vigilant, no? At uh, ito po yung palaging ginagawa ko, eh. Uh, kaya po ako nakaka-access sa mga dokumento, dahil lang po sa ano ni President Duterte. Itong Executive Order Number Two. Uh, series of 2016. Ito yung una-una niya. I think one or two days after siya umupo bilang Pangulo ng Pilipinas, ito na kagad ang pinalabas niya. Na dapat ang mga ahensya ng gobyerno ay mabuksan no ang records nila uh, sa kahit sino na galing sa publiko uh, from the general public na humingi ng mga dokumento o mga records. No? isang paraan po ito para maiwasan no and uh, we can fight corruption. Kaya galit na galit yan si sa akin eh dahil uh, nagagawa ko na maka to be able to bring out mga documents uh, sa mga proyekto niya ay eh, talagang uh, na natuklasan ko na no and uh, uh, meron na akong mga sulat sa kay Soljen Jose Calida at uh, may ginagawa akong open letter na no? kay ng Duterte. No? At sana po, pag uh, ipinalabas ko ito, ay, you can also support this no? by spreading this. No? Tulungan nyo ako na mapakalat ito by sharing this, no? mga, itong mga ginagawa ko, mga sinusulat ko, mga broadcast ko, mga video ko, that you can share this uh, on your uh, Facebook, on Twitter, uh, kahit na sa YouTube din, no? kung may mga YouTube channel kayo, i-share nyo po, no? para mas nakakarami, no? mas nakakaraming mga Pilipino ang makakalam at uh, tungkol sa uh, katotohanan. Okay, so uh, El Supremo, Sir, good morning. Mga tao ni FLM, ang sipag ng mga tao kami ang sumusuporta. Uh, mga ungas talaga. Verificado po yan. Mismo mga kapitan nakakausap ko. Uy, namibigay daw sila, sabi ni El supremo namimigay daw ng uh, bigas uh, para lang uh, <laughs> uh, para uh, to ano uh, to bring out more support for him eh hindi po eh uh, katulad 'yan ng signature campaign kahit uh, 5 milyon kahit sampung milyon pa 'yan na magpe dyan na palabasin 'yan si Norman Mangusin dahil napakabait na tao 'yan kahit uh, kahit buong uh, palayan ng Central Luzon ang ipa uh, ipamill niya no yung bigas galing diyan sa buong Central Luzon ipamimigay niya sa buong Pilipinas eh, hindi na po yan makakatulong no eh, hindi na po yan makakatulong sa kanya it will not be able it will not help him bakit po inasa eh, no ng bilangguan eh and he is facing uh, he is facing dozens, toni, lang ng mga criminal cases. Yan po. Kaya ito, uh, El Supremo, salamat no, sa information, pero uh, hindi na po yan makakatulong. No? Ay, hindi po yan makakatulong. Eh, si Pangulong Duterte, I don't think na si Pangulong Duterte ay ibabali, babaliin niya no? that he will break the law. Uh, para lang mapapalaya uh, mapa, itong budol-budol king na ito. Wala na yan. No? So, let them do it. No? Kung namibigay sila ng bigas, uh, uh namibigay sila ng... Uh, tanggapin nyo, pero huwag na kayong magpaluko pa. Kung dumarating sa inyo, yung bigas na yan, pasalamatan nyo. O, oh, pasalamatan Oh, FLM, uy, sa wakas, no? dumating din pala no? yung pinangako mo o nakatanggap din kami ng bigas. Pero hanggang diyan lang, pasalamatan nyo na lang. No? Dahil uh, siguro, desperate na rin siya. no Desperado na rin siya na uh, mababaliktad. No? Kasi sirang-sira na siya ngayon. Eh. Sirang-sira na siya sa mata ng taong bayan that uh, he is a... Nagbaliktad na ng kanilang uh, paniwala na uh, isang babait na tao matulungin, isang bilyonaryo, itong si Norman Mangusin. No? Hindi po. No? At uh, uh, meron po ako pinalabas na blog, no? Uh, tungkol sa katotohanan sa kanyang uh, kaugnayan kay Bernard Chong no? na sa wordpress.com. No? Uh, I-type ninyo po yung, uh, yung blog site ko www.manuelboymejorada.com Diyan nyo po makikita no? yung aking uh, uh vlog uh ko po i ko 'yan no uh, sa aking vlog no para mas malinaw sa lahat no kung sino ba ito si Bernard Chong at uh, ano ang kaugnayan niya sa kay uh, FLM. Okay po at uh, bago po tayo mag uh, bago po tayo ma oh si El Supremo This is Edward Jokno, uh, OP. Ah okay, salamat no. Uh, okay, si Edward Jokno uh, Sa Office of the President Ni BSP Gov Ben Jokno Okay, salamat uh, uh, El Supremo Okay, so uh, Bago po ako mag uh, magpalam uh, eh May bagong uh, Music video uh? May music video po na uh, Lumabas No? Uh, yung ano sa Talino Warriors no uh, sa naboyod ba no basta may bagong video sa uh, tribute no tribute sa Talino Warriors at uh, napakaganda yung awitin na ito no? yung uh, kantang ito dahil uh, ito po ay pagbigay ng pugay din sa mga taong talagang nakikipag-away Uh, sa uh budol budul na si Francis Leo Marcos o si Norman Mangusin. At uh, hindi po ito magtitigil, no. Uh, hindi po tayo hihinto uh, sa kaso lang ni uh, Norman Mangusin. Marami marami masama sa ating lipunan, no? At uh, kasama po dyan yung mga nasa gobyerno, no. Uh so hanggang dito na lang po tayo, uh, ito po muli ang inyong uh, lingkod. Hindi pa rin tayo makakalabas kahit mag-GCQ uh, effective June 1, no? Uh, hindi pa rin tayo makakalabas dahil siyempre, eh, ingat tayo. Eh, marami tayong sakit eh. May diabetes, may hypertension, may prostate problem, no? Uh, at kung ano pa, no? Napakarami talaga yung problema na yung sakit natin. Yeah? Kaya, uh, we will try to keep safe, no? And uh, we can continue to be of service uh, to the Filipino people, no? So, muli po, ako si Manuel Boy Mejorada. Maraming salamat po sa inyong Uh, pagsubaybay sa aking mga videos at pagsuporta sa akin. Good morning po.